daytoy abiyag Jesus sadda kanya. Nusulisog lawlawen nakisuti ka mga ti mana si dadaan namang batag kanya. Idalan na kaasyan na kaputa anak na nupaya dua padpadas timang suot kanya. Ngem karina ito'y abiyag isut pagtakdera agtuluyak nakayabak tay at ito'y abiyag pasan daytoy abiyag ragsakot may suka. Ibtura krus sa baklayen rigat sa gabae. Sasauna anak patig isilaklag kami. Pabil ganak nagkapuyak umay sa ebe agdak derak ti karina Jesus tururaye agtuluyak nakayabak rigat ang anusa. Dan kanin nagkupas daytoy lubungan nagyanak tagan-gan na eta takal pasan daytoy abiyag ragsakot may suka. Ibtura krus sa baklayen rigat sa gabae. Sasauna na patek isutlaklag kami. Pabil ganak nagkapuyak